Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love, 11:00 on the clock at syempre hihinto muna tayo sa ating biyahe ngayong gabing biyaheng pag-ibig na naging bato pa. Actually parang ganun din to eh. Parang ganito din tong storya natin ngayong gabi na ipinadala sa ating Facebook page na DJ Lala Banderas. Nako my love, ano kaya ang problema ni Fidel Divina Gracia? Nako, eto po ang biyahe ni Fidel. Maloloka kayo dito. Hi DJ Lala, magandang gabi po. Ikukwento ko lang po sana yung nangyari sa akin at hihingi na din po ako ng payo. May girlfriend po ako, 3 years and 9 months na kami. Nagpaalam siya sa akin na magtatrabaho siya sa Maynila kasama yung best friend ko na lalaki. Nako, alam ko na saan papunta to. Well, bago umalis yung GF ko, nag-uusap kami na pagbalik niya sa lugar namin, pwede na kaming magpakasal. Kasi okay na talaga lahat sa amin, kasal na lang talaga yung kulang. Nung nasa Manila na siya, palagi siyang tumatawag sa akin at sabi niya, uuwi daw siya sa birthday ko sa January 20, 2022. Idol, nagsikap ako sa trabaho para sa kasal namin at nakabili na nga ako ng singsing. January 20 ng umaga, birthday ko, tumawag yung pinsan ko na babae na kasama ng girlfriend ko sa trabaho sa Maynila. Sabi ng pinsan ko, buntis ang GF ko at ang ama ay yung best friend ko. Nung nalaman ko yun, parang di ko na alam yung gagawin ko. Ginawa ko naman yun lahat para sa kanya. Nung nalaman ko na buntis yung girlfriend ko at best friend ko pa yung ama, ako na po yung umalis sa lugar namin. Kasi parang pag nakikita ko yung girlfriend ko, parang sinasaksak ako sa harapan. Nung nalaman ko yung ginawa nila sa akin, parang gusto ko nang magpakamatay kasi mahal na mahal ko yung girlfriend ko pero ginawa niya lang akong tanga. Pero idol, pinalaglag ng girlfriend ko ang bata kasi gusto niyang makipagbalikan sa akin. Yung pangarap namin na kasal, naging sakal. Sana po mabigyan niyo po ako ng advice kasi nalilito na talaga ako kung ano ang gagawin ko. Ako po si Fidel Divina Gracia from Cadiz City, Negros Occidental. Kiharot! Ang sarap niyong pagkukurutin sa singit. O diba? Pero alam mo Fidel, I'm so sorry that it has to happen to you. You look like a very honest and stand-up man. You look like a very loyal man actually. And any girl would be lucky to have you. I just want to get that out of my way before ko sabihin yung sasabihin ko sa'yo. Fidel, do not accept her just because alam mo sa sarili mong kaya niyang gumawa ng, kumbaga hindi mo nasisikmura sa sarili niya just to have you back. I see the sacrifice. We see the intention. Pero no matter how noble the intention is, no matter how good the intention is, kung mali ang pamamaraan, mali ang pamamaraan. That kid has nothing to do with everything. Sobrang inosente nung bata. That kid did not have to suffer just because hindi kinakaya ng konsensya ng nanay niya yung ginawa niyang kataksilan. Love, I'm sure it did not happen once. I'm sure hindi yan nangyari ng isang beses lang. I'm sure hindi yan aksidente, nagkalasingan lang sila and boom, voila, we did this. No, I'm sure it happened multiple times. It's just that nung last time na ginawa nila, merong nabuo. Siguro the first was unintentional. Sabihin na natin ganun, bigay natin sa kanya yung benefit of the doubt, nalungkot siya, na-miss ka niya, and all that jazz. Pero yung succeeding things that happened between them, na naging resulta ay ganito, na nagkaroon ng bunga, that one is intentional. Hindi porket tinanggal niya yung resulta ng kasalanan na ginawa niya, mabubura na yung kasalanan or the kasalanan will come along with it. Sabi ko nga sa'yo, inosente ang bata. She made herself worse.
She made the situation worse for her, actually. Hindi niya pinaganda or pinabango yung yung pangalan niya sa ginawa niya. Sinira niya yung sarili niya because of what she did. And I know you love this girl. I know you want to help her. I know na deep within your heart, you want to have her back. Pero Fidel, my love, this is not the right time for it. This is not the way to get her back. You are still angry. Masakit pa rin sa'yo yung nangyari. Galit ka pa rin sa best friend mo. Galit ka pa rin sa kanya. And if you will start a relationship with her, sabihin na natin, question ka na ng lahat ng tao as to why, but hindi mo mapigilan yung tibok ng puso mo, siya talaga yung mahal mo. Kung sakasakaling itutuloy mo ang relationship mo with her, can you forget? I know you can forgive, but can you forget? Can you forget yung multiple times na may nangyari sa kanya at sa best friend mo? Can you forget the fact na nagkaroon ng bunga yon? Can you forget the fact na pinalaglag niya yon just to have you back? If you can, my love, you are an unbelievable kind of person. Kasi kung ilalagay ko yung sarili ko sa sitwasyon mo, sa totoo lang, with all honesty and all frankness in my body, hindi ko kaya. Hindi ko yun magagawa. Lalong-lalo na kung merong inosenteng buhay na nawala just because hindi niya malunok na nagkamali siya. Naintindihan mo ako, Fidel? If you wanna do this, do it properly. Give yourself some time to heal. Bigyan mo yung sarili mo ng oras to heal. No matter how long, my love. Kahit gaano pa katagal. Kailangan kapag kinuha mo siya pabalik sa buhay mo, wala na yung puot, wala na yung galit, kaya mo nang lumimot. Or nakalimutan mo na. Kasi kung kukunin mo siya ngayon, you are bound to tie yourself in a disastrous kind of relationship. Tama nga yung term na ginamit mo. It's not gonna be kasal. It's gonna be sakal kapag ginawa mo yan. Now, for the girl, paano mo to sasabihin sa kanya? How will you deal with it? I'm sure hindi mo siya makakausap ng nasa tama siyang pag-iisip. Kasi yung ginawa niya, hindi naman tama yun eh. Sa kahit saang anggulo, hindi tama yun. So, malamang sa alamang wala siya sa tamang pag-iisip for you to talk to her. Her emotions are too high. She cannot think clearly. Hindi siya nakakapag-isip ng tama. So, what do? You talk to the people around her. Tell them na you have the best intention for her. And if you wanna do it, you wanna do it right. Pero for now, you cannot. Dahil hindi naman ganun kadali yun eh. Sabi ko nga sa'yo, hindi porket nawala yung bata kasama na dun yung kasalanan nila, andun pa rin yun eh. Masakit pa rin para sa'yo yun eh. Kasalanan pa rin yun para sa'yo. So kausapin mo na lang yung mga tao sa paligid niya na gabayan na muna siya. Hanggang maging okay siya. Hanggang mapunta siya sa tamang pag-iisip niya na, alam mo yun, pagsisihan niya in the right way. Lahat ng kamali ang ginawa niya. Hanggang sa maisip niya yung mga choices niya sa buhay is not easily, it cannot easily be erased by a very, sabihin na natin, impulsive way. Like that. Hindi porket nagkaroon siya ng kasalanan sa'yo, ang gagawin niya ay i-delete niya no matter if may masasaktan, no matter if makakagawa siya ng kasalanan just to prove to you na mahal ka niya. That's not the right way to prove someone how much you love them. Hindi yung pananakit ng ibang tao. Kasi my love, sa ganyan ka unstable na mental state, hindi mo gugustuhin na kumagitna sa ganyan. Hindi mo gugustuhin na sa state niyang yan ay i-feed palalo yung mental state niyang yon na lahat gagawin niya para sa'yo. Even the most unthinkable, gagawin niya para sa'yo. Naiintindihan ko, mahal mo siya, and naiintindihan ko yung concept of unconditional love na you have to love someone despite and in spite of. Gets ko yun, my love, pero not in that extremity. She needs help. And that help is not something na kaya mo ibigay sa kanya kasi ikaw yung trigger. Ikaw yung trigger kung bakit siya gumagawa ng mga unthinkable. So my love,
with the best intention, kausapin mo yung mga tao sa paligid niya, nagabayan siya, suportahan siya hanggang maging okay siya. At habang ginagawa nila yon, you make yourself okay. Focus on yourself. Focus on your own healing. Isipin mo yung sarili mo. Huwag kang magpadala sa ipitan, my love. This is ipitan. What I call ipitan when it comes to relationship, this is it, pansit. O, diba? Kapag may mga ganyan na tanggapin mo lang ako, gagawin ko lahat, and chuk, ginawa ko lahat, tanggapin mo na ako pabalik. Ipitan ang tawag dyan, my love. Do not fall for it. Kasi I'm telling you, not only you will suffer from this kind of relationship, so is she. She is only gonna suffer kapag kayo ay nagpatuloy together. Kasi her face, what she does, will always be a hindrance para sa'yo, para mahalin siya ng lubos. Para mahalin siya ng more than you can do every single day of her life. Kasi alam mo, at the back of your head, you were trapped in this relationship. Naipit ka lang sa relationship na to. Nagkagipitan lang kayo, nagipit ka, and that's it. That's why natuloy nyo yung pagpapakasal ninyong dalawa. Naintindihan mo ako, Fidel? Give yourself some time. Seek help mula sa mga kamag-anak ni ate girl para suportahan siya. Yung best friend mo, I'm not gonna touch that issue kasi yung best friend mo out of the picture na yan. For the rest of your life, itapon mo na siya. Hindi siya kaibigan. So, itanggalin mo na siya sa sistema mo. He's no longer a friend to you. Okay? That is not a friend. That's not something that a friend does to someone. Lalong-lalo na sa mga lalaki. Mas iba po ang bro code. O, diba? Mas malupit pa yan kesa sa mga salitaan ng mga babae. Ang bro code ay mas matindi pa. Brinake niya yun in all levels. So, if I were you, say goodbye to that friend. Hindi mo na siya best friend. He is no longer your friend. Naintindihan mo ako, Fidel? Again, wag ka magpaipit. Give yourself some time to heal. Seek help para dun sa ex-girlfriend mo as of the moment, para matulungan siya ng mga kamag-anakan niya hanggang maghilom siya, maghilom mula sa relationship niyo at maghilom mula dun sa ginawa niya. Kapag pareho na kayong nasa tamang pag-iisip, pareho na kayong mentally stable, emotionally stable, discuss again if you still want to continue with your relationship. But do that when both of you are ready. Okay? Naintindihan mo ako, Fidel? I hope I was able to help you, my love. And again, I'm sorry for what happened to you, for what you've been experiencing when it comes to love. But let me tell you na hindi yan ang pagmamahal. There is more to love than that. Ito ay one of the lessons lang that life has to teach you, but doesn't necessarily mean ito na hangganan ng pag-ibig para sa'yo. Okay? Sa mga kabisyo natin, if katulad ni Fidel, meron din kayong problema na gusto nyong idaing sa akin, then all you have to do is send your problems over my Facebook page, DJ Lala Banderas. You may also text me sa ating biyahe text line 0917-851-4329. Again, 0917-851-4329.